King of Gods. by fast food restaurant, kabanata 34 at 61. Pag-atake sa lungsod. Brother 5 Prince, sa hitsura nito, tayong dalawa lang ay hindi sapat. Napabuntong-hininga ang isang gwapong batang prinsipe. Brother 12 Prince, tama ka. Dapat tayong umatras muna at hintayin ang pagdating ni Brother Second Prince. Ang 5 Prince ay may malungkot na ekspresyon at malamig na mga mata kung nakipagtambalan siya sa 12 Prince, dapat ay nagawa nilang talunin ang isang Heaven's Legacy City. Ang ikalabindalawang prinsipe ay huling nirerango sa sampung kalahok na prinsipe. Ay napakabata, at wala siyang malapit sa kanya na gumawa ng anumang mga plano para sa kanya. Ang kasosyong tulad nito ay gagamitin lamang ng 5 Prince. Gayunpaman, hindi man lang sila nakalapit sa tarangkahan ng 8 Prince kahit na pinagsama nila ang kanilang mga lakas ang mga halimaw sa harap ng iba pang tatlong pintuan ng lungsod ay labis silang natakot upang isipin pa ang pakikipaglaban. Gayunpaman, ang 8 Prince ay may mga miyembro ng Yu Family sa kanyang koponan, at ang kanilang lihim na pamamaraan ay maaaring makabuluhang palakasin ang kanilang mga hayop. Kung hindi ginamit ng 8 Prince ang kanyang kayamanan para bumili ng isang grupo ng mga hayop mula sa Heaven's Legacy City. Nagalit ang ikalabindalawang prinsipe, ngunit wala siyang magawa. Ang mga umaatake ay maaaring makipagtulungan sa isa't isa, ngunit ang mga tagapagtanggol ay may kanilang mga pakinabang din. Halimbawa, ang 8 Prince ay bumili ng isang grupo ng mga hayop mula sa Spiritual Pet Garden sa loob ng Heaven's Legacy City. Kung ang isa ay sapat na mayaman, maaari pa silang bumili ng mga sinaunang hayop na lumitaw lamang sa mga alamat. Higit pa rito, nagpunta rin ang 8 Prince sa Array Tower at bumili ng mataas na ranggo na defensive array. Hanggat mayroong isang Array Master sa kanyang koponan na kumokontrol dito, madali siyang makakapagtanggol. Ito ang dahilan kung bakit, kahit na walang intensyon ang isang prinsipe na maging Crown Prince, makikisali pa rin sila, gusto nilang masakop ang isang Heaven's Legacy City. Ang apat na Heaven's Legacy Cities sa gitna ng Imperial Tombs ay mula sa Heaven's Legacy Era nagkaroon ng hindi mabilang na kapalaran dito. Hanggat kayang bayaran ng isa ang presyo, maaari pa silang makakuha ng isang 10,000 Ancient Races Bloodline. Ang apat na Heaven's Legacy Cities ay nabihag ng ikaapat, ikapito, ikawalo, at ikalabintatlong prinsipe. Sa apat na ito, ang ikawalong prinsipe ang pinakamahina. MF, limited ang yaman at resources nila hindi sila makakabili ng mga hayop ng walang katapusan. Malamig na bumungisnis ang Fifth Prince. Gagamitin ng lahat ng eksperto na pumasok sa Heaven's Legacy City ang karamihan sa kanilang kayamanan upang bilhin ang anumang kailangan nila, tulad ng mga armas o cultivation resources. Maraming quasi sacred lords ang lumahok sa paglilitis sa Crown Prince upang pumunta rito at bumili ng mga espiritual na table tasks na makakatulong sa kanila na makakapasok sa Mystic Light Realm. Si Yu Tianhao ay nakatayo sa tuktok ng pader ng lungsod at tumingin sa paligid gamit ang kanyang itim na mga mata. Tuluyan niyang hindi pinansin ang 5 at 12 prince habang nakatingin sa malayo. Hindi pa dumarating si Zhao Fang. Ham, gusto ko ring makita kung gaano kahuse itong Zhao Fang. Medyo alam ni Yu Leng Hua ang sitwasyon sa pagitan ni na Yu Tianhao at Zhao Fang. Higit pa rito, pinilit pa ni Zhao Fang si Bai na nasa grupo ni Sacred Lord Hundred Refined, na gamitin ang array sa kanyang Dragon Jade para makatakas. Zhao Fang Nandito rin si Sacred Lord Hundred Refined sa likod ng mga dingding, at nagbago ang kanyang ekspresyon matapos marinig silang naguusap. Kara rating lang niya sa Heaven's Legacy City, at wala siyang sinabi sa iba tungkol sa bloodline ni Zhao Fang. Akala niya ay alam na ng Yu Family ang tungkol dito. Sacred Lord Hundred Refined, masyado mong minamaliit ang iyong mga kalaban. Baka kaya ka niloko ng isang hari. Biro ni Yuleng Hua. Sinabi sa kanila ni Ji Bai ang nangyari nang bumalik siya sa panig ng Eighth Prince. Alam ninyong lahat na si Zhao Fang ay may bloodline ng Blood Devil Sun, tama ba? Namula ang mukha ni Sacred Lord Hundred Refined. Siyempre ginagawa namin. Malamig ang mga mata ni Yuleng Hua parehong binantayan ng Tai at Yu families ang hilagang kanlurang hangganan laban sa mga hindi tao, at ang dalawang pamilya ay patuloy na nag-aaway sa isa't isa. Parang may nangyari sa pagitan ni Zhao Feng at ng Tai family bago ang laban para sa mga posisyon. Gayunpaman, kahit na si Zhao Feng ay may bloodline na blood devil son, hindi iyon dahilan para sa pagkabigo ng Sacred Lord Hundred Refined. Ito ay hindi isang normal na bloodline ng Blood Devil Sun. Bumaba ang tono ng Sacred Lord Hundred Refined at agad na nagsimulang mag-isip si na Yu Leng Hua at Yu Tian Hao. Ang ekspresyon ni Yu Leng Hua ay biglang napalitan ng pagkagulat, at si Yu Tian Hao ay nagpakawala ng isang surge of battle intent. Ito kaya ang perpektong bloodline ng Blood Devil Sun. Tila may naalala si Yu Leng Hua at iba ang kinikilos. Tulad ng inaasahan kay Zhao Fang. Ang mga mata ni Yu Tian Hao ay kumikinang sa pananabik, at ang dugo sa loob ng kanyang katawan ay nagsimulang manginig. Hindi niya akalain na hindi sinasadyang makuha ni Zhao Fang ang perpektong Blood Devil Sun Bloodline ng Tai Family. Ang Tai Family ay kaaway ng Yu Family. Dr. Li, pagalingin mo kaagad ang mga hayop. Ang Sacred Lord Hundred Refined ay hindi tumugon kay Yu Leng Hua. Mas nakatutok siya sa kasalukuyang laban. Ang pagsasama ng 5th Prince at 12th Prince ay naging dahilan ng paggastos nila ng maraming hayop. Kahit na ang Yu family ay may lihim na pamamaraan na maaaring magpalakas ng mga hayop, ang mga hayop na ito ay magiging mas mapapagod pagkatapos at kailangan nila ng oras upang magpahinga. Masama kung biglang dumating ang team ng 9th Prince at atakihin ang Heaven's Legacy City na binabantayan ng 8th Prince. Sino yan? Nandito na ang ikalawang prinsipe. Ang mga mata ni Sacred Lord Hundred Refined ay kumislap sa gulat habang nakatingin sa malayo. Ang Eighth Prince at ang iba pang miyembro ng team sa loob ng mga metal na gusali ay nakatanggap ng mensahe ng Sacred Lord Hundred Refined. Sa tapat ng metalikong mga pader ng lungsod, ang Fifth at Twelfth Princes ay nagpahayag ng mga masasayang ekspresyon. Kapatid na pangalawang prinsipe, sa wakas nandito ka na. Agad na pumunta sa unahan ang Fifth Prince. Brother Second Prince, mga miyembro ng team mo. Nakita ng ikalabindalawang prinsipe na ang ikalawang prinsipe ay mayroon lamang siyam na tao sa kanyang pangkat. Ang mukha ng ikalawang prinsipe ay naging pangit, at ang matanda na may balbas sa kanyang pangkat ay nagpahayag ng bahagyang awkward na ekspresyon. Sinundan siya ng dalawang nawawalang miyembro at namatay sa Blackwind Canyon Forbidden Ground. Naiintindihan ko kung ano ang gusto niyong dalawa, at hindi tulad ng hindi tayo magkakasama. Panay ang ekspresyon ng ikalawang prinsipe. O, oh, ano ang iba pang mga kinakailangan ng kapatid na pangalawang prinsipe? Maaari mong sabihin sa amin. Ang fifth at twelfth princes ay may bahagyang pangit na ekspresyon. Ang kabuoang lakas ng ikalawang prinsipe ay nireranggo sa ikalima, at ang kanyang lakas labanan ay hindi maaaring baliwalain. Isa siyang mahalagang salik na maaaring magpasya sa mananalo. Sa makatuwid, ang pangalawang prinsipe ay may karapatang humiling ng isang bagay mula sa kanila. Hangga't hindi ito masyadong nakakaapekto sa kanila, maaari nilang tanggapin ito. Kung magsasama-sama tayo, umaasa ako na walang sino man sa atin ang aatake sa isa't isa bago matapos ang paglilitis sa Crown Prince. Ang hinihingi ng ikalawang prinsipe ay nagpasindek sa dalawa pang prinsipe sa isang sandali agad na mumiti ang ikalabindalawang prinsipe. Siyempre, ibinaba ng fifth prince ang kanyang mga mata. Ang ikalabindalawang prinsipe ay huling nirerango sa sampung prinsipe, kaya siyempre papayag siya. Ano ang posibleng gawin niya kahit na gusto niya? Halatang kinakausap siya ng pangalawang prinsipe. Maghahalinhinan tayong tatlo sa pagpasok sa Heaven's Legacy City. Sinabi sa kanila ng ikalawang prinsipe kung paano nila hahatiin ang Heaven's Legacy City kailangang sumang-ayon ang ikalimang prinsipe sa huli. At least ito ay nangangahulugan na mayroon pa silang pagkakataong makapasok sa Heaven's Legacy City. Okay, magsisimula na tayong umatake pagkatapos gumaling ang mga hayop mo. Tiningnan ng ikalawang prinsipe ang mga hayop na nagpapahinga at ang dalawang abalang doktor. Makalipas ang kalahating araw, nagsanib puwersa ang pangalawa, ikalima, at ikalabindalawang prinsipe at inatake ang Legacy City ng 8th Princess Heaven's Legacy. Nakontrol ng tatlong halimaw na tamer ang halos isang libong mabangis na hayop at pinatakbo sila patungo sa mga pader ng lungsod. Mahigit sa kalahati sa kanila ay pinaamo sa Imperial Tombs, at sila ay lubhang nakamamatay at mabangis. Agad na dehado ang mga hayop ng 8th Prince, at umatras sila sa gilid ng defensive array. Pumunta ka! Ang tatlong prinsipe ay umungal, at ang mga miyembro ng labanan ng tatlong pangkat ay humalang Sa sandaling ito, ang buong pangkat ng Eighth Prince na may labing isang tao ay naruroon sa mga pader ng lungsod. Magtatanggol lang kami. Panay ang tingin ng ikawalong prinsipe. Hindi siya nagmamadali. Bagamat may humigit kumulang tatlong tao ang umaatake sa kanya at marami pa silang mga hayop, mayroon siyang dalawang Sacred Lords at isang Defensive Array. Ang ikawalong prinsipe ay mayroon pa rin kalamangan sa pangkalahatan. Yuleng Hua, alis na tayo. Ang Sacred Lord Hundred Refined ay humakbang pasulong. Hayaan mong masaksihan ko ang daang diskarte sa labanan ng Sacred Lord Hundred Refined. Lumutang si lenghua Hua habang umaagos mula sa kanyang katawan ang isang surge ng battle intent. Kasabay nito, sa gitna ng kagubatan. Boom! dalawang Sky Golden Apes ang nagsagupaan sa isa't isa. Ang iba pang mga miyembro ng koponan ng Ninth Prince ay naglilinang sa gilid. Malaki ang natamo ng lahat pagkatapos makapasok sa Imperial Tombs. Halimbawa, nakakuha si Shi Yulei ng kompletong mana, kabilang ang isang inheritance sacred weapon at secrets technique, ngunit kailangan niya ng panahon para ma ito. Alam ni Zhao Fang na oras na para sa mga Beast Tamers upang gumanap sa lalong madaling panahon, kaya nagsimula siyang maghanap sa kaalaman at mga tip at trick ng mga Beast Tamers sa kanyang isipan. Kinokontrol at sinanay din niya ang mga hayop sa loob ng kanyang little world. Karamihan sa mga Beast Tamer ay personal na mahina, ngunit maaari silang magpakawala ng malakas na battle power sa pamamagitan ng kanilang mga hayop hindi naging mahirap para sa kanila na gumamit ng grupo ng mga King Beast para bitag ang ilang Emperor. Ang pag-aalipan sa pinuno ng Beast Pack ng mag-isa ay nangangahulugan na hindi ko makontrol ng mabuti ang bawat halimaw. Naintindihan ni Zhao Fang. Kahit nabigyan niya ang pinuno ng pack ng isang order, ito ay tumagal ng oras para sa iba pang mga hayop sa pack upang mag-react at tumugon. Sa makatuwid, sinubukan ni Zhao Fang na gamitin ang 10,000 Divine Thoughts Technique at pagsamahin ang kanyang mga iniisip sa katawan ng bawat halimaw. Sinubukan niya muna ito sa isang daang hayop, dalawang daan, tatlong daan, limang daan, limang daang hayop ang aking limitasyon. Bahagyang nakaramdam ng pagod si Zhao Fang. Limang daang hayop lamang ang kaya niyang kontrolin sa pamamaraang ito. Gayunpaman, ang limang daang hayop na ito ay parang mga paa ni Zhao Fang. Maaari silang kumilos ayon sa gusto niya, at ang kanilang opensa at depensa ay kapwa niya pinagpasyahan. Kung alam ng beast tamer kung paano gamitin ang mga ito ng matalino, ang limang daang king beast ay maaaring bitag ng hindi bababa sa sampung emperor. Higit pa rito, lahat ng mga hayop ni Zhao Fang ay mula sa Imperial Tombs at may mas malakas na battle power kaysa sa mga normal na hayop. Boom! Ang labanan sa pagitan ng dalawang Sky Shaking Golden Apes sa wakas ay natapos na. Malinaw na nanalo ang Sky Shaking Golden Ape ni Zhao Fang. Tumalon si Zhao Fang at inilagay ang isa pang Sky Shaking Golden Ape sa Misty Special World habang itinatak ang kanyang Dark Heart Seal dito. Kulang pa ako ng dalawang Sky Shaking Golden Apes. Babalik ako maya-maya. Tumingin si Zhao Fang sa iba pang miyembro. Si Shi Yu Lei, Su Qingling, at ang ikasyam na prinsipe ay nasa estado ng pagunawa at hindi dapat istorbohin. Mabuti yan. Naniniwala si Old Ying sa lakas ni Jiaofang. Ang kanyang beast horde ay lubhang nakakatakot. Ang ikasyam na prinsipe at ang kumpanya ay nangangailangan ng isang taong magpoprotekta sa kanila, kaya't si Old Ying ay mananatili. Inilibot ng kaliwang mata ni Jiaofang ang lugar, at iniwasan niya ang ilang beast pack habang patungo siya sa isang solong sky-shaking golden ape. Para saan mo ako sinusundan? Nagsalubong ang mga kilay ni Zhao Fang habang nakatingin kay Zhou Suer sa likod niya. Zhao Fang, gusto kong magtanong. Kailan mo balak papatayin? Agad na itinikom ni Zhao Fang ang kanyang bibig bago pa matapos magsalita si Zhou Suer. Ikaw, anong ginagawa mo? Namula ang mukha ni Zhou Suer habang nagpupumiglas siya mula sa kamay ni Zhao Fang at sumigaw sa galit walang sino man sa opposite sex ang nakahawak sa kanyang mukha o bibig. Sinadjaba ni Zhao Fang na samantalahin siya. King of Gods, Kabanata Siyam at Anim na Sino ang dapat nating atakehin? Bagamat hindi masyadong naiintindihan ni Zhao ang paglilitis sa Crown Prince, alam niyang magagamit ng mga prinsipe ang kanilang sudo Crown Prince Seal para kumunekta sa Grand Imperial Hall at umalis kasama ang lahat ng miyembro ng kanilang team. Naramdaman ni Zhao Feng na ang pseudo crown prince seal sa pag-aari ng ninth prince ay naglalaman ng mga komplikadong array at kakayahan. Nangangahulugan ito na ang Grand Imperial Hall ay may malakas na kontrol sa dimensyong ito. Lahat ng ginagawa natin dito ay maaaring nasa ilalim ng kontrol ng mga imperial. Sabi ni Zhao Feng sa pamamagitan ng spiritual sense. Nang marinig ito, Agad na hinawakan ni Zhou Suer ang kanyang bibig gamit ang kanyang kamay at tumingin kay Zhao Fang nang may kahihiyan. Kung totoo ang sinabi ni Zhao Fang, baka ngayon lang niya napatay si Zhao Fang. Ang Great Gan Lord Dynasty ay isang powerhouse na namuno sa labing walong probinsya, kabilang ang Kang Ocean. Walang makapagbiro tungkol sa pagpatay sa isang prinsipe. Higit pa rito, ang ikalabintatlong prinsipe ay ang prinsipe na pinakagusto ng kasalukuyang Sacred Emperor ngayon. Bumalik ka, baka walang oras para magpahinga mamaya. Maglalaro si Jules Suer kapag sasalakayin nila ang lungsod. Hindi sinisi ni Zhao Feng si Jules Suer. Hindi niya akalain na ang paglilitis sa Crown Prince ay magiging isang larong ganito. Ang pagpatay sa ikalabintatlong prinsipe ay halos imposible sa lugar na ito. Si Jules Suer ay hindi masyadong interesado sa paglilitis sa Crown Prince at hindi rin masyadong alam ang tungkol dito. Ngunit ang kanilang mga aksyon ay nagdulot ng isang alon ng talakayan sa loob ng Great Gan Imperial Palace. Ang dalawa ay nasa saklaw ng selyo ng Ninth Prince, at ang kanilang mga aksyon ay ipinakita sa screen sa labas ng mundo. Ano ang relasyon ni na Prinsesa Suer at Jiao Fang? Nagawa ni Jiao Fang na Dayane ang isang Imperial Princess. Bakit gusto ni Prinsesa Suer si Jiao Fang? Maraming eksperto sa labas ng mundo ang natigilan. Kailangang malaman ng isa na, kahit na umalis na si Joe Suer sa Imperial Palace, isa pa rin siyang Imperial Princess at may hindi mabilang na mga tagahanga. Mabuti. Parang may gusto na si Brat ngayon. Tuwang-tuwa ang tiyuhin ng ikalabintatlong prinsipe at ang ilan sa mga puwersang sumusuporta sa ikalabintatlong prinsipe. Nangangahulugan ito na hindi na nila kailangang isipin kung paano aalisin si Zhao Fang. Hanggat alam ni Zhao Yufei ang tungkol dito, tiyak na puputulan niya ang relasyon kay Zhao Feng ng mag-isa. Napakatalino ni Zhao Feng. Sa bulwagan ng Ninth Prince, ang old monster Show ay napuno ng paghanga. Zhao Feng. Imposible yan. Umiling si Duan Muching. Ang isang maliit na aksyon na ito ay hindi maaaring patunayan ng anumang bagay. Bagamat ang mga aksyon ni na Zhao Feng at Zhou Suwer ay nagulat sa mga puwersa at eksperto sa labas ng mundo, mabilis itong kumalma. Ang mas inaalala nila ay ang lakas ni Zhao Fang. Ang lahat sa labas ng mundo ay nakakita ng labanan sa pagitan ni na Zhao Fang at Tai Ling Yun sa mana. Ang pagkabigla ng makita ang perpektong bloodline ng Blood Devil Sun ay hindi mas mahina kaysa makita ang unparalleled heaven battle ng bloodline. Ang pinakamalakas na bloodline ng dalawang pamilya ay lumitaw sa parehong panahon. Ito ba ay nagbabadya ng isang bagay? Dahil sa lakas na ipinakita ni Zhao Fang, naging makulay din ang mga ekspresyon ng maraming puwersa. Halimbawa, ang Nine Darkness Palace, ang Thai Family, ang Yu Family, at ang puwersa sa loob ng Eighth Princess Hall. Bukod sa mga eksena ng pag-atake sa mga lungsod, maraming tao ang nagbigay pansin sa ikasyam na prinsipe. Pagkatapos ng lahat, nakita na nilang lahat ang proseso ng pagpapaamo ng pangkat ng Ninth Prince sa mga hayop. Naniniwala sila na ang paglitaw ng koponan ng Ninth Prince ay gagawing mas kawili-wili ang yugtong ito. Gayunpaman, maraming grandmaster beast tamers ang naniniwala na kinokontrol lamang ni Jiaofang ang mga pinuno ng beast pack at walang malakas na kontrol sa mga beast pack mismo. Hindi iyon sa patlaban sa mas matandang grandmaster beast tamers. Sa sandaling ito, sa harap ng pader ng lungsod ng 8 Prince ay ang mga hayop at ang mga espesyalista sa labanan mula sa magkabilang panig. Ang ikawalong prinsipe ay umasa sa defensive array at maaaring protektahan ang kanyang koponan sa ngayon. Ang Sacred Lord Hundred Refined at yulonghua ay parehong may matinding battle power. Pinigilan nila ang isang Sacred Lord at ilang dosenang quasi-Sacred Lord. Ang Sacred Lord Lightning Tooth sa koponan ng Fifth Prince ay napakalakas din para sa isang tao sa simula ng mga yugto ng Mystic Light Realm, ngunit hindi siya ang kalaban ni Yuleng Hua. Kalokohan, kung sanay ka na, lumabas ka at lumaban ka. Isang quasi Sacred Lord mula sa team ng Fifth Prince ang nanumpa. Ang mga miyembro ng koponan ng Eighth Prince ay nakatayo lamang malapit sa mga gilid ng defensive array at binawasan ang lakas ng pag-atake ng kaaway. Kapag may oras silang natitira, paminsan-minsan ay papatayin nila ang mga hayop sa ibaba at bawasan ang pressure kay Jibay. Sa kabilang banda, kailangan munang sirain ng mga attacker ang defensive array bago sila makapasok. Jibay, tera na. Focus lang sa defense. Bahagyang nag-aalala ang 8th Prince habang nakatingin sa pawisan na si Jibay. Pagkatapos ng lahat, kahit na si Ji Bai ay may Purple Star Eyes at naging mas mahusay pagkatapos na makapasok sa Heaven's Legacy City, kaharap niya ang tatlong Beast Tamer. Halika tulong! Ang battle power ng Yu Tianhao na ito ay hindi mas mahina kaysa sa isang normal na Sacred Lord. Ang dalawang quasi-Sacred Lords ay mas natulala ng mas matagal nilang nilabanan si Yu Tianhao. Si Yu Tianhao ay isa lamang emperor at hindi pa man lang ganap na nagising ang unparalleled heaven battle ng bloodline, at gayon pa man kaya pa rin niyang silang dalawa. Napakakakaibang Little World. Dalawang emperor na nakakita sa Little World ng yelo at apoy ni Luo Zon ay nagulat. Dahil ang kapangyarihan ng Little Worlds ay mahigpit na pinigilan sa Imperial Tombs, halos walang gumamit sa kanila. Halika, si Luo Zon ay napuno ng hangarin sa labanan ang kanyang munting mundo ng yelo at apoy ay nabuo lamang bago pumasok sa Imperial Tombs. Pagkatapos ay sinimulan niya itong gawing perpekto pagkatapos makapasok sa Imperial Tombs, kaya medyo inangkop ito sa dimensyong ito. Brother Second Prince, hindi maganda ang sitwasyon. Nagsalubong ang mga kilay ng Fifth Prince habang nakatingin sa labanan. Bagamat tila sila ay nagkaroon ng kalamangan, sila ay talagang hindi ang lakas ng lahat sa pangkat ng 8th Prince ay naging mas malakas pagkatapos makapasok sa Heaven's Legacy City. Ang mga mata ng ikalawang prinsipe ay kumikinang habang nakatingin sa mga ekspertong nakikipaglaban sa himpapawid. Ang mga miyembro ng pangkat ng 8th Prince ay mas malakas at may mas potensyal. Paano kung mag-away din tayo? Ang ikalabindalawang prinsipe ay may naiinip na ekspresyon at naikuyong niya ang kanyang mga kamao maaaring gamitin ng mga prinsipe ang Dracon at Providence upang madagdagan ang kanilang lakas sa labanan. Kung nagsimulang mag-away ang tatlong prinsipe, maaaring bumalik ang tubig. Maghintay ka muna saglit. Tumayo ang ikalawang prinsipe habang nasa likod ang kanyang mga kamay. May ilang oras pa bago natapos ang yugto ng pag-atake sa lungsod. Hindi nila magagamit ang kanilang Dracon at Providence ng padalos-dalos. Nagpasya ang tatlong prinsipe na umatras pagkatapos ng kalahating araw. Wala silang magawa laban sa ikawalong prinsipe na nagpasya na bantayan na lamang ang lungsod. Pinag-usapan ng tatlong prinsipe at ng kanilang mga miyembro ng pangkat kung ano ang gagawin sa likod ng isang higanteng bato. Ang kritikal na punto ay ang defensive array. Ang defensive array ng 8th prince ay binili mula sa array tower. Masyadong malakas. Iisa lang ang array master natin hindi natin ito kayang harapin. Natagpuan ng lahat ang kritikal na punto ng labanang ito. Sa sandaling ito, apat na figure ang lumipad. Isang maapoy na mainit na aura ang bumaba bago pumasok sa Heaven's Legacy City sa silangang direksyon. Iyon ay isang grupo mula sa koponan ng Fourth Prince. Ito ang grupo na pinamumunuan ng Sacred Lord Taiyan Wu. Napabuntong hininga ang lahat matapos ang sorpresa. Bagamat ang lungsod na nabihag ng ikaapat na prinsipe ay may dalawang grupo lamang na nagbabantay dito, walang nang ahas na salakayin sila. Pagkatapos ay gumawa ng isa pang plano ang tatlong prinsipe. Gagamitin nila ang uri ng depensa at uri ng kapangyarihan ng mga hayop upang gugulin ang enerhiya ng defensive array. Pagkatapos lamang ay magagawa ng array master na sirain ang array pagkatapos ay ipinadala ng tatlong prinsipe ang kanilang mga beast tamers at ilang mga miyembro ng labanan sa mga lugar na puno ng mga uri ng depensa at uri ng kapangyarihan ng mga hayop upang mapaamo ang ilan. Pagkalipas ng dalawang araw, dumating ang isa pang grupo ng mga tao sa apat na Heaven's Legacy Cities, ngunit hindi sila pinalabas ng tatlong prinsipe. Ang apat na Heaven's Legacy Cities. Si Shi Lei ay labis na nasa sabik. Mula sa hitsura nito, tanging ang panig ng Eighth Prince ang lumaban hanggang ngayon. Tumingin si Old Ying at sinabi, Era of the Heavens Legacy Race. Bahagyang nagbago ang malamig na ekspresyon ni Su Qingling. Ito ay talagang isang Heaven's Legacy City. Ang saya at pagkagulat ay sumilay sa mga mata ni Zhao Fang. Bumalik sa 18 Corners Pirate Sacred Land, nakapasok si Zhao Fang sa nakatagong Heaven's Legacy City sa ilalim ng karagatan. Ginastos na ni Jiao Fang ang lahat ng kanyang kayamanan noon ngunit hindi pa rin siya nasisiyahan. Hindi niya inaasahan na makakakita muli ng Heaven's Legacy City. Hindi mapigilan ni Jiao Fang na ipakita ang isang mahinang ngiti. Malamang marami siyang mabibili sa yaman niya ngayon. Ikasyam na prinsipe Nagsimulang mag-isip ang ikalawang prinsipe habang nakatingin sa ikasyam na prinsipe. Ikalawang prinsipe tayong tatlo ay sapat na upang ibagsak ang Heaven's Legacy City na ito. Agad na sabi ng ikalimang prinsipe. Alam niyang pinag-iisipan ng ikalawang prinsipe kung makikipagtambalan ba o hindi sa ikasyam na prinsipe. Zhou Fang, si Zhu Yuan at tatlong iba pang miyembro mula sa koponan ng Fifth Prince ay tumawag. Kasabay nito, isang elder na nakaputi at tatlong iba pang miyembro mula sa pangkat ng Twelfth Prince ay sumigaw din sa pangalan ni Zhou Fang sa pagkadismaya si Zhao Fang, Old Ying, at Jing Kai ay hindi namatay. Ang may balbas na matanda at isa pang miyembro mula sa pangkat ng ikalawang prinsipe ay nakaramdam ng hindi makapaniwala. Ang lahat ng mga grupo na pumasok sa Black Wind Canyon ay nawalan ng ilang miyembro, ngunit ang grupo ni Zhao Fang ay nakaligtas lahat. Zhu Yuan, ano ito? Tanong ng Fifth Prince. Kamahalan, Nakilala namin si Zhao Fang sa Imperial Sky Inheritance pagkatapos na palayasin ng Sacred Lord Hundred Refined, at kinulit niya kami para sa isang Dragon Jade. Namula ang mukha ni Zhou Yuan sa kahihiyan. Nang marinig iyon, nagalit ang lahat sa team ng Fifth Prince na hindi pa nakakaalam. Ilang Divine Senses ang naskan mula sa apat na Heaven's Legacy Cities. Zhao Fang lumipad si Yu Tianhao sa tuktok ng pader ng lungsod habang lumalabas sa kanyang mga mata ang layunin ng labanan. Yu Tianhao, bumalik ka. Ang boses ni Yu Lenghua ay narinig sa isipan ni Yu Tianhao. Nag-alin lang ang sandali si Yu Tianhao bago huminto sa pader ng lungsod. Alam niyang hindi masyadong maganda ang sitwasyon ng Eighth Prince, kaya hindi siya basta-basta makakaalis sa Heaven's Legacy City. Kung aatakihin tayo ng ikasyam na prinsipe, Ipaubaya sa akin si Zhao Fang. Biglang sabi ni Yu Tianhao. Ang ikawalong prinsipe at ang iba pang mga miyembro ay tumigil sa glit. Kahit papaano ay naramdaman nila na gusto ni Yu Tianhao na salakayin sila ng ikasyam na prinsipe. Bumagal ang takbo ng team ng Ninth Prince. Old Ying, sino ang dapat nating atakihin? Tanong ni Shi Yulei at tumingin sa lungsod ng Eighth Prince. Mula sa kasalukuyang sitwasyon, ang ikawalong prinsipe ay nakaharap na sa tatlong prinsipe at nasa pinakamapanganib. Walang mga palatandaan ng labanan sa iba pang tatlong Heaven's Legacy Cities, kaya lahat ng kanilang lakas ay ganap na napanatili. Shen Jizi, Zhao Fang, ano sa palagay mo? Tanong ni Old Ying matapos mag-isip sandali. Ipinikit ni Shen Jizi ang kanyang mga mata at nagsimulang magkalkala habang si Zhao Fang ay nagsimulang mag-isip din. Ang ikapitong prinsipe sabay na sabi ni Najaw Fang at Shen Jizi. King of Gods, Kabanata Siyam at Anim na Putatlo. Pag-aaway sa pagitan ng mga hayop. Tumigil sandali si Zhao Fang bago tumingin kay Shen Jizi. Ang dahilan kung bakit sinabi niyang gusto niyang salakayin ang Seventh Prince ay dahil medyo marami siyang kakilala sa team ng Eighth Prince, at kahit na hindi sila eksaktong magkaibigan, hindi rin talaga sila magkaaway. Ang isa pang dahilan ay, sa Black Wind Canyon, ang grupo ni Zhang Hao ay nawalan ng dalawang miyembro, kabilang ang Array Master Wu Yu. Si Zhang Hao ay mula sa pangkat ng 7th Prince, kaya ang kanilang kabuoang lakas ay hindi kasing taas ng 8th Prince. Sa kabuuan, gustong atakihin ni Zhao Fang ang 7th Prince dahil sa mga personal na dahilan. Kaya bakit pinili din ni Shen Jizi ang 7th Prince? Ang iba ay lahat ay tumingin kay Zhao Fang at Shen Jizi na nagtataka. Bakit? Tanong ni Shi Nagtataka siya kung bakit pareho ang sinabi ni na Zhao Feng at Shen Jizi. Ang ikawalong prinsipe ay dapat ang mas lohikal na pagpipilian. Kung tama ang aking mga hula, ang kabuoang lakas ng 8th Prince ay bahagyang mas malakas kaysa sa 7th Prince. Kahit na nakuha natin ang kanyang Heaven's Legacy City, kailangan nating magingat kung sakaling gusto nilang bawiin ito. Sabi ni Old Ying pagkatapos ng ilang pag-iisip. Siya ay orihinal na nagpaplano na salakayin din ang 8th Princess Heaven's Legacy City, ngunit malamang na may ilang dahilan kung bakit si Jiao Feng at Shen Jizi ay umatake sa 7th Prince. Higit pa rito, nilinang ni Shen Jizi ang daw ng buhay at isang dalubhasa sa panghuhula. Maaaring nahulaan niya ang ilang partikular na mahalagang impormasyon. Tama, magiliw na tumanggaw si Su Qingling sa kanyang ulo ang tatlong tao sa kanilang grupo na may pinakamalakas na kapangyarihan ay nagpasya na sa ang Seventh Prince. Lahat ng iba ay natural na magsisimulang maniwala sa kanila. Sa likod ng higanteng bato kung saan nagtipon ang tatlo pang prinsipe. Papunta sila sa Heaven's Legacy City sa Kanluran. Bulalas ng isang emperor. Ano? Sasalakayin nila ang Seventh Prince. Paano na kaya? Ikapito ang ikasyam na prinsipe. Paano siya magiging kapareha ng 7 Prince? Ang lakas ng 7 Prince ay nasa ikatlong pwesto. Nililigawan nila si kamatayan. Maraming mga eksperto na kabilang sa tatlong prinsipe ang nangungut siya at nagulat. Siguro dahil nakita ng 9 Prince na pinagtagpo kaming tatlo. Kahit na dumating siya upang salakayin ang ikawalong prinsipe, wala siyang mapapala rito. Hihihi, syempre sapat na ang ating mga puwersa para pabagsakin ang ikawalong prinsipe. Agad na naisip ng lahat ang dahilan. Hihihi, at least alam nila ang lugar nila. Ang fifth prince ay may malamig na ng ngiti sa kanyang mukha. Sa neutral at matatag na ugali ng ikalawang prinsipe, malamang na iimbitahan niya ang ikasyam na prinsipe sa kanilang party. Sa ngayon, nagpasya ang tatlong prinsipe na hatiin ang mga kita ng Heaven's Legacy City sa tatlong bahagi. Halatang ayaw ng 5 Prince na sumali ang 9 Prince at hatiin pa ang kita. Sa itaas ng City Hall kung saan matatagpuan ang 8th Prince, ang lahat ng miyembro ng team ng 8th Prince ay nagulat na mga ekspresyon habang nakatingin sila sa 9th Prince at lumilipad ang kumpanya patungo sa Heaven's Legacy City sa Kanluran. Bakit sila? Noong una ay inakala nila na ang ikasyam na prinsipe ay sasama sa ikalawang prinsipe at sasalakayin din sila. Kung nangyari iyon, hindi nila mapoprotektahan ang Heaven's Legacy City kahit gaano pa sila kalakas. Ang Sacred Lord Hundred Refined at ang dalawang henyo ng G Family ay naguguluhan din. Zhou Feng, bahagyang nadismaya si Yu Tianhao, at tumingin siya sa mga nasa likuran niya bago nagsalita sa seryosong tono. Dapat ay dahil natalo na kayong lahat kay Zhao Fang, kaya pakiramdam niya ay wala nang saysay ang pag-atake sa Heaven's Legacy City na ito. Nang marinig ito, ang mga ekspresyon ng Eighth Prince, Luo Zun, Sacred Lord Hundred Refined, at ang mga henyo ng G-Family ay tumigas. Nagsimulang umawang ang kanilang mga bibig, ngunit wala silang sinabi, ito ay totoo. Ang lakas ni Zhao ay malalim na nakatatak sa kanilang mga puso, lalo na sa ikawalong prinsipe. Ang Eighth Prince ay puno ng panghihinayang mula noong una niyang nakilala si Zhao Si Jiao Fang ay nagkaroon ng malaking tagumpay sa Divine Illusion Dimension, at mayroon pa siyang perpektong bloodline ng Blood Devil Sun. Kung pinananatili lang niya ang isang magandang relasyon kay Jiao Fang, marahil si Jiao Fang ang isa sa kanyang pinakamalaking katulong ngayon. Sa sandaling ito, sa Heaven's Legacy City na matatagpuan sa Kanluran. Ikapitong prinsipe, dumating na ang pangkat ng ikasyam na prinsipe. Malumanay na sabi ng isang scholar na may makinis na mukha. Hihihi. Hindi niya alam kung gaano kataas ang langit o kung gaano kakapal ang lupa. Nagsalita ang isang payat na matanda na may matatalas na mata na tila nakikita ang lahat. Sa tabi ng matanda ay isang nasa ang gulang na lalaki na nagpapalabas ng hindi nakikitang layunin ng sword mula sa kanyang mga mata. Ang dalawang ito ay mga eksperto ng Dao of the Sword mula sa numero unong sword sect sa Great Gun Dynasty, ang Sky Sword Pavilion. Kamahalan, si Zhao Fang ay hindi simple. Sabi ni Zhang Hao sa mababang tono. Kahit gaano siya Tangi, isa lang siyang Void God Realm King. At saka, ang kanyang status bilang isang beast tamer ang pinakamahalaga sa yugtong ito. Puno ng paghamak ang mga mata ng ikapitong prinsipe. Wala siyang pakialam sa sinabi ni Zhang Hao. Kung ang pinagsamang puwersa ng pangalawa at ikalimang prinsipe ang umatake sa kanya, kailangan niyang mag-alala. Gayunpaman, ito ay ang maliit na ikasyam na prinsipe sa kanyang sarili. Hindi niya ito isinapuso. Totoo yan. Tumanggaw si Zhang Hao. Bumalik sa Black Wind Canyon, ang nakakatakot na kakayahan ni Zhao Fang ay nag-iwan ng malalim na impresyon sa kanya, ngunit ang mga beast tamers ang pinakamahalagang papel sa pag-atake sa mga lungsod. Si Zhao Fang ay napakabata pa, gaano man siya kalakas, gaano siya kahusay sa pagpapaamo ng hayop. Jiang Hao, huwag kang mag-alala. Hindi ko hahayaang makalapit ang kanyang espiritual na alaga sa Heaven's Legacy City na ito. Hindi mo naman kailangang matakot ng ganoon, di ba? Isang nakatatandang kulay abo ang may kumpiyansang ngiti. Bahagyang naging pangit ang ekspresyon ni Jiang Hao, ngunit wala siyang sinabi. Dalawang tao sa grupo na pinamunuan niya sa Black Wind Canyon ang namatay, kasama si Array Master Wu Yu. Siya at ang isa pang quasi-sacred lord ay kailangang gumamit ng array sa kanilang dragon jades para bumalik sa panig ng 7th prince. Sila ay nagkaroon ng matinding pagkatalo, at siya ay nawala ang lahat ng mukha. Sa makatuwid, si Jiang Hao ay nawala ng karapatang magsalita sa pangkat ng 7th prince. And, aasa tayo kay Grandmaster Beast Tamer Zhang Yi. Nakangiting sabi ng seventh prince. Dahan do ang lumabas si Zhang Yi mula sa isang gusali at lumipad sa tuktok ng pader ng lungsod, pagkatapos ay mapaglarong tumingin sa papalapit na koponan ng Ninth Prince. Ilang daang mabangis na hayop sa harap ng mga pader ng lungsod ang agad na nagmulat ng kanilang mga mata, at isang surge ng nakakatakot na mabangis na aura ang bumaril sa hangin. Inihanda niya ang karamihan sa mga ito sa sona ng kontinente. Ang iba ay mga bihirang hayop na pinaamon niya sa Imperial Tombs. Dahil wala pang dumating para sa lakay ng Seventh Prince, hindi pa siya nakabili ng kahit anong hayop mula sa Spiritual Pet Garden. Halika! Tingnan ko kung gaano katalentado. Inilibot ng mga mata ni Zhang Yi ang grupo at sa wakas ay huminto kay Zhao Fang. Bagamat narinig niya ang tungkol sa Cloud Silkworm Saint Butterfly na taglay ni Zhao Fang, ang isang espiritual na alagang hayop ay hindi makakaapekto sa tubig sa isang labanan sa pagitan ng mga sangkawan ng hayop. Bukod dito, maraming paraan ang magagamit niya para pangalagaan ang Cloud Silkworm Saint Butterfly. Tumingin din kay Zhao Fang ang mga miyembro ng team ng Ninth Prince. Ang mga kakayahan ni Zhao Fang sa pagpapaamo ng hayop ay nagulat sa kanila, ngunit hindi nila alam kung gaano siya kahusay sa aktwal na pagkontrol sa kanila. Gayunpaman, dahil si Zhao Fang ang nagmumungkahi na salakayin ang ikapitong prinsipe, naniniwala sila na mayroon siyang kaunting kasanayan. Higit pa rito, ang bilang ng mga hayop na madali niyang nalampasan ang bilang ng mga hayop sa harap ng karangkahan ng Seventh Prince. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit naglakas loob ang Ninth Prince na sumalakay. Lumakad pa si jiaofang at iwinagayway ang kanyang braso, at agad na lumitaw ang karagatan ng mga hayop. Ham! Makamandag na alakdan, wind wolves, at dalawang sky-shaking golden apes. Binigyan mo ako ng surpresa tumawa si Zhang Yi. Masasabi niyang ang dalawang beast pack ay mula sa Imperial Tombs. Batay sa katotohanan na pinaamo niya ang dalawang buong beast packs, tila nag-effort ang team ng Ninth Prince. Gayunpaman, Magiging isang panaginip kung gusto nilang talunin ang Seventh Prince sa pamamagitan lamang ng pag-asa sa dalawang beast pack na ito at sa dalawang Sky -Shaking Golden Apes. Una, nagkaroon ng malaking pagkakaiba sa mga numero. Pangalawa, may malaking pagkakaiba sa pagitan ng mga beast tamers. Si Zhao Feng ay hindi nag-abala kay Zhang Yi. Isang malabong gininto ang kislap ang lumitaw sa kanyang kaliwang mata. Kasabay nito, sinimulan niyang ay circulate ang 10,000 divine thoughts technique sa ilalim ng kanyang kaluluwa at ilang daang mga pag-iisip ang sumanib sa katawan ng bawat halimaw. Ang isip ni Zhao Feng ay ganap na nakatoon sa mga hayop na ito. Para bang ang mga halimaw na ito ay sarili niyang mga paa. Napakalakas ng soul intent. Naramdaman ni Zhang Yi na malapit ng umatake si Zhao Fang. Ang soul intent na kasalukuyang ipinapakita ni Zhao Fang ay katumbas ng kanyang sarili. Dahil dito, naging maingat at maingat si Zhang Yi. Ho! Ho! Ang mga hayop sa harap ng pader ng lungsod ay nagsimulang magayos. Sugod! Utos ni Zhao Fang. Ang dalawang sky-shaking golden apes ang unang nanangil. Boom! Boom! Kahit na ang dalawang Sky Golden Apes ay napakalaki, sila ay maliksi. Para silang mga gintong bundok habang sila ay nadurudge pa sulong. Ang mga Wind Wolves at ang makamandag na alakdan ay sumunod na malapit sa kanilang likuran. Mountain Giants, Sugod. Naunawaan ni Zhang Yi ang Sky Golden Apes ng lubos. Tanging ang Mountain Giants, na dalubhasa sa pagtatanggol, ang maihahambing sa kanila. Bam! Apat na higanti ang nagsagupaan. Ham! Atakihin ang mga kahinaan. Inikat ni Zhao ang kanyang kaliwang mata at nagbuhos ng higit pang mga iniisip sa Sky Golden Ape. Kinokontrol niya ang isa sa Sky Golden Apes at ginawa itong patuloy na inatake ang isa sa kanang paan ng Mountain Giant. Ang isa pang Sky Golden Ape ay paulit-ulit na umatake sa balikat ng isa pang Mountain Giant. Paano ito posible? Paano malalaman ng Sky Shaking Golden Apes ni Zhao Fang ang mga kahinaan ng aking Mountain Giants? Natigilan si Zhang Yi. Ang Mountain Giants ay nakipag-away sa kanya sa loob ng maraming taon, kaya sila ay may mga tinatagong pinsala. Gayunpaman, paano magiging matalino ang mga hayop ni Zhao Fang? Higit pa rito, ang istilo ng dalawang Sky Shaking Golden Apes na ito ay tuloy-tuloy, at mayroon pa silang mga bakas ng paggamit ng mga diskarteng mababa ang antas. Naghinala pa si Zhang Yi na kinuha ng ilang hari o emperor ang mga katawan ng Sky shaking Golden Apes na ito. Ang kanilang estilo at instinct sa labanan ay kapareho ng isang tao. Agad na napaatras ang dalawang mountain giants. Black for giant bears, tulungan mo sila. Medyo pangit ang ekspresyon ni Grandmaster Zhang Yi. Ang mga unang hayop na pinadala niya ay madaling natalo ng Sky shaking Golden Apes ni Zhao Fang. Ho! Ho! dalawang itim na balahibo na oso na mas maliksi kaysa sa mountain giants ang sumugod at nilaslas ang kanilang mga itim na paapababa. Ang mga paa na ito ay sinundan ng hindi mabilang na matalas na bagzo ng hangin. Umalis. Si Zhao ay nagbigay ng isang mahinang ngiti at ginawa ang sky shaking golden apes na umatras ng ilang hakbang at umiwas sa gilid. Ang mga pag-atake ng paa ng black fur giant bears na kiskisan ng balahibo ng sky shaking golden apes. Paano ito posible? Halos lumuwa si Zhang Yi ng isang subo ng dugo. Ang dalawang stay shaken golden apes na ito ay tiyak na may tunay na sentimiento para sa kanila na makaiwas sa mga pag-atake iyon ng napakabilis. Ang mga normal na hayop ay hindi maaaring kumilos ng ganito. Ang koponan ng ninth prince ay natarante rin. Nang mahuli nila ang dalawang halimaw na ito, sila ay lubhang pipi at alam lamang kung paano umatake ng mabangis. Ito ang Sky Shaking Golden Apes na nakuha natin. Hinawakan ni si Yule ang kanyang ulo sa gulat. Marahil ay binigyan sila ni Zhao Fang ng kakaibang pagsasanay. Si Su Qingling ay may matigas na ekspresyon. Ang dalawang halimaw na ito ay tila may sariling katalinuhan at alam pa ang ilang mga diskarte sa pakikipaglaban. King of Gods, Kabanata Siyam at Anim na Putapat Pagdating ng Black Robes, ayos na ba ang matako? Lubos na natalo ng mga hayop ni Zhao Fang ang mga hayop ni Zhang Yi. Paano ito posible? Ganyan ba talaga kalakas ang beast taming skills ni Zhao Fang? Ang pinagsamang kwersa ng 5th, 12th, at second nd princess ay napabulalas sa gulat habang ginagamit nila ang kanilang divine senses upang makita kung ano ang nangyayari. Ito ay hindi posible. Ang ikalimang prinsipe ay nagpakalat ng sarili niyang divine sense at nakakita ng isang bagay na hindi niya pinaniniwalaan. Ang ikalawang prinsipe at ang ikalabindalawang prinsipe ay may mga sol M na naekspresyon at nagsisi sila sa hindi pag-imbite sa ikasyam na prinsipe. Kung mayroon sila, maaaring nakuha na nila ang legacy city ng 8 Princess Heaven's Legacy City ngayon. Bukod sa tatlong prinsipe sa labas, ang ibang mga eksperto sa loob ng Heaven's Legacy City ay nanunood din sa nangyayari sa panig ng Seventh Prince. Gaya ng naisip ko, ang ikawalong prinsipe ay nagbigay ng walang magawang niti. Ang pagpapakita ni Zhao Fang ay muling nagulat sa lahat. Ito ay hindi posible. Berde ang mukha ni Ji Ang dahilan kung bakit siya pinilit na tumakas ni Zhao Fang ay dahil siya ay isang hayop na tamer, kaya ang kanyang individual na lakas sa pakikipaglaban ay napakahina. Kapag may nakalapit sa kanya, wala na siyang magagawa. Gayunpaman, ang kakayahan ni Zhao Fang sa pag-amo ng hayop ay nalampasan din siya. Ang Seventh Prince at ang kanyang mga miyembro sa loob ng Western Heavens Legacy City ay natigilan sandali, ngunit wala silang sinabi. Ang bawat isa ay may tame time na mga ekspresyon habang sinisiyasat nilang mabuti ang labanan. Sa sandaling ito, kumalma na si Grandmaster Beast Tamer Zhang Yi. Siguro yung brat na yon. Nakita ni Zhang Yi kung ano ang problema. Mula nang magsimula ang laban, nakatayo lang si Zhao Fang doon, at hindi man lang siya nagsasalita. Tiyak na gumagamit siya ng ilang uri ng lihim na pamamaraan para direktang kontrolin ang dalawang Sky shaking Golden Apes. Ito ang dahilan kung bakit magkaiba ang kilos ng dalawang halimaw, na parabang sila ay tao. Ham, hindi ako naniniwala na makokontrol mo ang lahat ng iyong mga hayop sa parehong antas. Malamig na tumawa si Zhang Yi. Narinig na niya ang tungkol sa mga lihim na pamamaraan noon, at ang mga ito ay nagtrabaho lamang sa isang maliit na bilang ng mga hayop. Ikanaway ni Zhang Yi ang kanyang mga braso at ikinalat ang kanyang kamalayan sa buong larangan ng digmaan. Unang koponan, pangkat dalawa, palibutan ang Sky Shaking Golden Apes mula sa magkabilang panig ang mga koponan na walo, siyam, at sampu, maghanda upang harangan ang karga ng makamandag na alakdan at wind wolves. Ang mga profesional na beast tamers ay naglalagay ng mga katulad na hayop sa mga koponan upang mas makontrol ang mga ito. Ngumiti si Zhao Fang. Ito ay tulad ng isang laro ng chess, at mabilis niyang inilipat ang kanyang mga piraso. Agad na hinarangan ng isang bahagi ng wind wolves ang mga hayop na tutulong sa mountain giants. Kasabay nito, ang mga makamandag na alakdan ay dumagsa sa mga pader ng lungsod at nakipagsagupaan laban sa mga hayop ni Zhang Yi. Ang bilis ng mga reaksyon. Lumalabas ang malamig na pawis sa nuo ni Zhang Yi. Sa sandaling ibinigay niya ang kanyang mga utos, sinagot ni Jiao Fang ang kanyang sariling mga hayop. Ang koponan ng Ninth Prince na nakatayo sa likod ni Jiao Fang ay may masayang ngiti sa kanilang mga mukha habang pinapanood nila ang laban si Zhao Feng ay mas malakas kaysa kay Zhang Yi. Alam ni Shi Yule ang tungkol sa katanyagan ni Grandmaster Beast Tamer Zhang Yi sa Great Gun Dynasty. Sa orihinal, ang inaasahan lang niya ay ang maging kapantay ni Zhao Feng si Zhang Yi. Bakit hindi agad na alisin ni Zhao Feng ang lahat ng kanyang mga hayop? Bahagyang natarante si Su Qingling. Alam nilang lahat kung gaano karaming mga hayop ang mayroon si Zhao Feng hindi na niya kailangan pang kontrolin silang lahat. Magagawa niyang matabiunan ang gate ng lungsod ng Seventh Prince na may mga numero lamang. Maaaring pinapanatili niya ang kanyang lakas upang magamit ito bilang isang sorpresa mamaya. Nag-isip sandali ang Old Ying bago sinabi ang naisip niya. Bagamat mayroon silang kalamangan sa bilang, ang pagkakaiba sa lakas sa pagitan ng mga miyembro ng labanan ay masyadong malaki ang puwang na ito ay maaari lamang paikliin sa pamamagitan ng mga hayop. Sa makatuwid, kung nagawang talunin ni Zhao Fang si Zhang Yi ngayon, ang natitirang mga hayop ay maaaring gamitin upang pangasiwaan ang mga nasasakupan ng Seventh Prince. Nang marinig ang pagsusuri ni Old Ying, tumango ang lahat. Hindi maaaring baliwalain ang mga miyembro ng koponan ng Seventh Prince. Kinailangan nilang bigyang pansin lalo na ang dalawang eksperto sa Sword Dao mula sa Sky Sword Pavilion at isang Sacred Lord na dalubhasa sa Dao of the Soul. Bukod sa kanila, nandoon din ang walang katulad na kababalaghan na si Jiang Hao mula sa Jiang Family. Ang mga natitirang quasi-Sacred Lords ay mga dalubhasa rin na matagal ng sikat. Gayunpaman, walang nakakaalam na si Zhao Fang ay masayang naglalaro sa paligid ngayon. Pakiramdam niya ay maganda ang pakiramdam ng pagkontrol sa buong sitwasyon mula sa likuran, at nakatulong ito sa kanya na linangin ang 10,000 Divine Thoughts Technique. Ang bilang ng mga hayop na kinokontrol ni Zhao Fang ngayon ay eksaktong limang daan. Kahit na si Zhang Yi ay kumokontrol sa pitong daan, si Zhao Fang ang may kalamangan. Kalokohan, ano bang nangyayari? Ang mga hayop ni Zhao Fang ay laging nagagawang umatake sa mga kahinaan ng aking porma sayon nagsimulang makaramdam ng pagod si Zhang Yi. Masyadong mabilis ang mga reaksyon ng mga hayop ni Zhao Fang. Siya ay palaging nasa depensa ba at kailangang magbantay laban sa mga hayop ni Zhao Fang. Ikanaway ni Zhao Fang ang kanyang braso, at lumitaw ang limampung night wolves. Kasabay nito, limampung pag-iisip ang sumanib sa kanilang mga katawan. Ang limampung night wolves na ito ay pumasok sa labanan. Malaki ang pagkakaiba sa kung paano kinokontrol ni na Zhao at Zhang Yi ang kanilang mga hayop. Inutusan lang ni Zhang Yi ang mga hayop sa paligid habang si Jiao ay personal na pumapasok sa labanan. Ang bawat hayop sa larangan ng digmaan ay naglalaman ng bahagi ng kanyang kamalayan na parabang isa sila sa kanyang mga doppelganger. Ano? Marami pa siyang halimaw. Natigilan si Zhang Yi at agad niyang itinoon ang kanyang mga hayop at tumutok sa depensa sa isang metal na gusali sa likod ng Zhang Yi. Sinabi ko sa iyo na si Zhao Fang ay hindi simple. Sa wakas ay masasabi na ito ni Zhang Hao nang may puffed out na dibdib. Binalaan na niya sila noon paman, ngunit hindi inilagay ni Grandmaster Beast Tamer Zhang Yi si Zhao Fang sa kanyang mga mata at ngayon ay nasa ganoong kalagayan. Dapat ba tayong pumunta sa spiritual pet garden at bumili ng ilang makapangyarihang hayop? Nagsimulang magpanik ang Seventh Prince masasabi niyang napakalakas ng kontrol ni Zhao Fang sa kanyang mga hayop. Kamahalan, hindi na kailangan. Hindi mahalaga kung gaano karaming mga hayop ang ibigay natin kay Zhang Yi. Ang pangunahing punto ay kung paano kontrolin ang mga ito. Maliban na lang kung bibili tayo ng ilang Sacred Lord Level Beast, si Zhang Yi ay hindi magiging kalaban ni Zhao Fang. Nagningning ang mga mata ng iskolar nang maramdaman niya ang labanan sa labas ng lungsod tiningnan niya ang bawat detalye ng labanan at sinuri niya na may napakalaking pagkakaiba sa pagitan ng mga kasanayan sa pagpapaamo ng hayop ni Zhang Yi at ni Zhao Fang. Kung bibigyan nila si Zhang Yi ng mas maraming hayop at hindi niya ito makontrol ng maayos, magdudulot lamang ito ng mas maraming kaguluhan. Kung gayon, ano ang dapat nating gawin? Apurahang tanong ng ikapitong prinsipe. Kung magpapatuloy ito, mawawalan tayo ng grupo ng ating mga hayop. Dapat na tayong sumugod. Sinabi sa kanila ng iskolar ang kanyang plano, at naging mapagpasyahan ang kanyang tono. Ang dalawang eksperto sa sword daw ay agad na nagmulat ng kanilang mga mata, at lumitaw ang isang hindi nakikitang sinag ng sword intent na nagpalamig sa puso ng lahat. Totoo yan. Gaano kalakas ang loob ng isang pangkat na walang mga sacred lord na subukang salakayin tayo? Isang payat na lalaki ang tumayo at naglabas ng madilim at malamig na aura nang maramdaman ng dalawang katabi ang aura na ito, nang inig ang kanilang mga kaluluwa. Bukod sa dalawang quasi-sacred lords na namatay kanina at Grandmaster Beast Tamer Zhang Yi, ang Seventh Prince ay mayroon pa ring scholar, dalawang sacred lords, at tatlong quasi-sacred lords sa kanyang team. Ano ang mayroon ang ikasyam na prinsipe para subukan niya ang laban na ito? Lu Changki, iiwan ko si Zhao Fang sa iyo kailangan mo lang gawing magulo ang mental energy niya. Tiningnan ng iskolar ang nasa katanghali ang gulang na lalaki mula sa Sky Sword Pavilion. Napakasimple. Mabilis ang mga salita ni Lu Changki. Ho! Anim na eksperto ang lumipad sa tuktok ng pader ng lungsod. Protektahan si Zhao Fang at ang mga hayop. Agad na nagbago ang ekspresyon ng Old Ying. Kasabay nito, ang pangkat ng ikasyam na prinsipe ay sumusugod. Si Shen Jizi, na nakatayo sa likuran, ay naghanda na ng array flag. Inihagis niya ito, at tinakpan ng malabong gininto ang harang si Zhao Fang at ang ilan sa mga hayop. Nakapaghanda na ang pangkat ng ikasyam na prinsipe. Hindi sila makikipag-clash sa team ng Seventh Prince. Pipigilan nila ang mga eksperto ng kalaban at hihintayin ang mga hayop ni Zhao Fang na maneg, pagkatapos ay sama-samang atakihin ang mga miyembro ng koponan ng Seventh Prince. Kung lahat kayo ay nagmamadali, tapusin na lang natin ito. Tumigil si Jiao Fang sa kalokohan at iwinagayway ang kanyang kanang kamay. Boom! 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 Limang gininto ang figure tulad ng maliliit na metal na bundok ang lumitaw sa larangan ng digmaan at lumikha ng isang alon ng isang mabangis na mabangis na aura. Ano? Mayroon pang sky-shaking golden apes? Kapansin-pansing nagbago ang ekspresyon ni Zhang Yi. Nagtitimpi si Fang sa buong oras na ito. Kailangang malaman ng isa na ang Sky Skyshaken Golden Ape ay isang Peak Emperor level beast at sa sinaunang dimensyong ito, ang kanilang battle power ay mas malakas pa kaysa sa normal na quasi-sacred lords. Paano ito posible? Natigilan din ang Scholar. Nangangahulugan ito na ang sitwasyon ay magiging medyo magulo. Kahit na umatake sila ng buong lakas, baka hindi nila makuha ang kapangyarihan binigyan ng matalim na sulyap ng iskolar si Zhao Fang. Ang paghawak sa mga nakatagong baraha at paggamit nito upang mahuli ang kalaban na walang bantay ay may mga espesyal na epekto. May natitira pa ba si Zhao Fang sa kanyang manggas? Hindi lang nila alam. Ham, hayaan mo akong hawakan itong limang Sky shaking Golden Apes. Isang payat na elder ang dahan daw ang humakbang, at ang invisible na sword intent ay bumungad sa kanya. Salamat, Sacred Lord Sharp Edge Ang swerte ng scholar ay nagkaroon ng dalawang Sacred Lords ang kanilang team. Ang isa ay si Sacred Lord Sharp Edge, na dalubhasa sa pisikal na pag-atake, habang ang isa ay Sacred Lord Dark Soul. Ho! Lumabas si Sacred Lord Sharp Edge at nilaslas ang kanyang mahabang puting Jade Sword, na lumikha ng mga alon ng Sword Chi. Dahil sa pressure ng hitsura ng Sacred Lord, ang battle power ng Beast Horde ni Zhao Fang ay bumaba ng husto. Apat na miyembro na nagdadalubhasa sa labanan ay sumisingil din. Biglang itinaas ng Sacred Lord Sharp Edge ang kanyang espada, at ang hindi mabilang na alon ng Sword Chi ay bumuo ng buhawi. Gayunpaman, ang Sacred Lord Sharp Edge ay hindi nagpakawala ng pag-atake, at ang iba pang apat na miyembro ay tumigil din. Whoosh! Isang itim na figure ang lumutang patungo sa kanila mula sa malayo. Isang nakakatakot na aura ng kamatayan ang sumilay mula sa itim na figure. Kahit napakalayo niya, pakiramdam ng lahat ay nanginginig ang kanilang kaluluwa. Isang miyembro mula sa pangkat ng 13th Prince. Malungkot ang ekspresyon ng Sacred Lord Dark Soul mula sa pangkat ng 7th Prince. Ang nakakatakot na aura na ito ay naging dahilan upang maging siya ay mag-alinlangan. Siya yun. Nagsalubong ang mga kilay ni Zhao Fang. Bago magsimula ang paglilitis sa Crown Prince, inatake siya ng taong ito. Nakita rin ni Zhao Fang ang ilan sa mga nangyari noong papasok pa lang siya sa Imperial Tombs, kaya alam niya na hindi simple ang taong nakasuot ng itim na damit. Naramdaman din niya ang puot mula sa taong ito na nakasuot ng itim sa Black Queen Canyon Forbidden Ground. Ang taong nakasuot ng itim na damit ay makikialam na ngayon sa labanan sa pagitan ng 7th at 9th Princes. Ang kanyang layunin ay napakalinaw Jiao Fang. Jiao Fang. Ang taong nakasuot ng itim ay parang multo habang bumababa sa larangan ng digmaan. Ang nakakatakot na layunin ng kamatayan ay nagpanginig sa mga hayop sa ibaba habang ang kanilang puwersa sa buhay ay naubos. Agad na umatras ang limang miyembro mula sa panig ng 7th Prince. Sino ang taong ito? Malungkot ang ekspresyon ng Sacred Lord Sharp Edge. Sa isang iglap, ilang taon ng kanyang life force ang nawala.